So, ayun mga kabsat, live po tayo ngayon at magbebenta tayo ngayon ng underwear, bra. Ready na lang po. Imported po to galing US. So ngayon kung sino pong may gusto ng mga pang summer na bra at patok sa presyo, huwag kayong sale po to ngayon, 10 pesos isa. Dahil marami akong koleksyon ng bra. Yung mga bra ng asawa ko, kinuha ko na para mabenta ko na rin. Wala na kasing panggata si baby. Gago! Mga kabsat, so simulan natin. Pamain na lang po. Mga kabsat, pamain na lang po. Pamain na lang po, 32B. Pamain na lang po. Pamain na lang po, mga kabsat. Anong kulay ba to? Sakto-sakto. Kita nyo naman, di ba? Pamain na lang po, pamain na lang po. Sa mga naghahanap po ng 32B, ito na po, ito na po. Pamain na lang po, pamain. Pwede ba ilayo mo sa akin? Pamain na lang po, mga kabsat. At Oh my God! ito po, kulay violet. Kulay violet, mga kakabsat. Baka may gusto po, 10 pesos lang, mga kakabsat. O, pamain na lang po, pamain na lang po. Wala pong issue to. Mga kakabsat. Bagong bago pa, mga kakabsat. Pamain na lang po, pamain na lang po. Ito pa po, ito pa po. Ito po, bagay po sa summer ngayon. Kulay blue-green o green. Oh, sakto-sakto sa mga higay. Gago! May may ribbon pa with color yellow. Ngayon, 10 pesos din. No issue. Pamain na lang po, pamain na lang po. Website. Sale na po yan, 10 pesos lang. Walang issue. Maganda. Stock lang po to, stock lang po. Hindi po nagamit yan. Ito po. Kinuha ko po sa kapitbahay. Huwag na lang po kayo maingay kung mabili. Bago po yan, bago po. Yan, pamain na lang po mga kabsat. Pamain na lang po, wala din issue. 10 pesos lang. Available po. Mag-message lang po kayo sa comment section. Sasabihin ko po, ano po to? COD. COD po. Huwag po kayong mag-alala. Kahit saan pong parte sa Manila o dito po sa Pilipinas, i-deliver po yan. Huwag kayong mag-alala. Pamain na lang po, pamain na lang po. Yan. Ito po, 10 pesos din. Bagay na bagay po sa mga kababaihan katulad ko. Gago! Ito po. Pamain na lang po, bagay na bagay sa summer ngayon. No issue. Pamain na lang po, pamain na lang po. Ito po, di na po kayo kinalkal ko po sa tinatago ng asawa ko. Hindi na po sinusuot. 10 pesos lang po. Yan, pamain na lang po, pamain na lang po. Yan mga kabsat, bagong bago pa, galing galing dulo ng Africa naman to. Wala kasi nagsusuot ng bra doon, kaya ito po. Guys, tignan nyo naman mga kabsat, bagay na bagay, di ba? Ito, may dalawa pa ako dito mga kabsat. Yan.
No issue mga kabsat, na stock lang. Kulay blue. Sa mga mahilig sa blue, pamain na lang po. 10 pesos lang po, 10 pesos lang. Pamain na lang po. Ito po, ang pinakamaganda sa lahat. Hindi pa nagamit mga kabsat. Yan po, yan po. Maganda po yan, no issue. Yan mga kabsat, pamain na lang po. Kung sino po may gusto dyan, comment lang po sa ating comment section. COD po yan. Huwag po kayong mag-alala. Wala po yan. Yan po. Ito po yung mga available na bra natin ngayon. Mga kabsat. Comment na po. Huwag po kayong mag-alala. Available po yan. Pamain na lang po. Pamain na lang po. Yan po mga kabsat. Sino pong may gusto? Ayun, nag-comment. Yan, pamain na lang po mga kabsat. Okay, sold out mga kabsat. Hanggang sa muli mga kabsat. Part 2 po tayo ng pagbibenta ng bra. Kayo mag-alala mga kabsat. Sa mga hindi po nakahabol, next time na lang po. Bukas baka available tayo ulit. Magla-live selling po ako ulit. So mga kabsat, salamat po sa lahat ng mga umorder at nag-mine. Mga kabsat, salamat hanggang sa muli.